it's me again, Mateo Fam. Welcome to my YouTube channel. Magluto tayo ngayon araw na ito ng chicken wings grill o grilled chicken wings. Hetong lahat ng ingredients na gagamitin ni Mateo Fam. Ito yung chicken wings, yung marca piña soy sauce, salt, black pepper, sili, garlic, citron or lemon. Itong lahat ng ingredients na gagamitin ko na pang-marinade ko sa chicken wings. Ang chicken wings natin, imamarinate ko lang ng 1 hour para mas masarap siya, ma-absorb niya yung pagka-marinade niya bago natin ilagay sa oven. Ayan. Depende sa inyo kung gusto nyong 2 hours ang pagka-marinade ng chicken wings. Pero ako, 1 oras tama na siya. Normally, may kulang ako ng ingredients. Mas masarap sanang i-marinate itong chicken wings pag meron siyang Sprite. Tamad bumaba si Mateo Fam. Kaya yan lang ang ingredients na gagamitin ko. Kaya samahan niyo ko, huwag kayong aalis dyan. Ayan guys, i-marinate na natin yung chicken wings natin. Sangkapin na natin siya. Ito yung toyo ng marca piña. Lagyan na natin yung soy sauce. Depende sa iyo guys ang pagtimpla ng soy sauce. At yung citron. At yung paminta natin. Mas masarap naman siyang paminta. Lagyan natin siya ng konting asin. Siyempre, tikman na natin siya. Tikman natin yung sauce natin. Tama lang yung sangkap niya. At ilagay natin yung garlic natin. Natin konting paminta para mas masarap siya. Lalo. Normally guys, chicken wings natin, normally pwede natin i-marinate ng magdamag or pero pag nagmamadali kayo, ako 1 hour lang dahil ito yung pag-lunch namin. Kasi kung normally talaga, mas masarap talaga magdamag na i-marinate natin ang chicken wings. Talagang ma-absorb na yung pagka-marinate.
ako 1 hour lang. Tama na. Nagmamadali si Mateo fam dahil ito daw yung lunch. Pag-lunch namin. Ganyan lang siya, kasimple. Ang sangkap niya. I-marinate lang natin ganyan. Para ka lang nag-wash. Pero roll mo lang ganyan. Kaya, lagay lang natin sa gilid para yung sauce niya. Ito, mas masarap ito pag may garnish siya ng salad. The best siya. Or may kamatis ka, tsaka mangga, bagoong, yan sibuyas. Naterno din. Kaya, paano ba makakapag-diet si Mateo fam kung palagi na lang food is life? Magbuot na nag-lockdown na yan, tumaba si Mateo fam. Di pa nakapag-diet. Ayan. Ganyan lang, imamarinate natin ng ganyan. Depende sa inyo guys, tikman nyo muna kung tama na yung sauce na ginawa ng pag-marinate. Kasi, depende sa lasa. Bago ninyo ilagay yung chicken wings ninyo. Masarap din yan pag yung mga pag nag-ano ka rin na mga grill na mga pork o kahit ano pang grill na mga pang-barbecue, parang ganun. Diba? Yan. Tapos, himas-himasin mo lang ng ganyan. Halu-haluhin mo lang siya. Yan. Halo lang, halo. Tapos, ang pinakahuli, lalagay natin yung spicy natin. Yan, yung sili. Diba? Yan yung sili natin. Kasi para ka rin bumili ng KFC, yung chicken wings na manghang. I-mix lang natin siya ng ganyan. Yan. Kaya kailangan guys, pag kayo mag-mix ng mga sauce na ganyan, pang-grill natin, importante na naka-gloves tayo. Kasi mas maganda siya tingnan. Kasi pag wala kang gloves na minarinade mo ganyan, yung mga daliri natin, yung mga kamay, ay naku, mahirap maalis yung amoy niya, ang kamay natin. Tama ba yun? Ikot lang ng ganyan. Pang mabilisan lang ng pag-lunch, 1 hour na, pwede na guys. Pero pag hindi nyo ulamin ngayon araw nito, magdamag nyo guys, i-marinate. The best talaga. Mas malasa lang. Ngayon guys, takpan lang natin siya. After 1 hour, lagay na natin sa oven.
yung grilled chicken wings with spicy. Pwede na siyang lagay natin sa oven. Lagay lang natin sa oven ng 300. Yan. Heto na, nilagyan na natin sa oven natin. I-grill natin yung chicken wings na spicy natin. Mga 40 minutes siya dahil yung wings na ginamit ko yung yellow wings. Kasi yung yellow wings medyo matikas siya. Kaya hintayin natin around mga 40 minutes. Tapos i-check natin kung luto na ang ating grilled chicken wings with spicy. Ayan. Tinignan ko lang siya. Ayan na, malapit na siyang maluto. Pwede na siya. 10 minutes more. Biligtad ko siya kanina. Hindi ko na ipakita para yung sabat niya. Maluluto din siya. Ayan. Ayan. Luto na siya. Alisin na natin siya. Ayan, ready to serve na. Ito yung grilled na chicken wings na spicy ni Mateo fam. Sarap niya, guys. Dati tikman ko na siya kanina habang inaayos ko siya. Parang walang sinabi ang KFC pag natikman nyo, guys, ito. Joke! Joke lang!